Sa hirap, talagang mahirap pero wala kang Diyos, talagang gagawin mo. Siyempre sa mga anak mo. Regalong itinuturing ng bawat magulang ang kanilang mga anak. Sila ang nagsisilbing kanilang lakas at kahinaan. Kaya naman labis ang pag-aaruga ni Tatay Refugio Tubong Banua sa kanyang mga anak, lalong-lalo na sa kanyang bunsong anak na si Florin May Tubong Banua na nagkaroon ng sakit na severe hydrocephalus. Mula sa pagpapakain, pagbibihis, paglilinis sa bahay ay ginagawa ni Tatay Refugio. Dahil ang kanyang may bahay ay nagtatrabaho sa Maynila bilang isang kasambahay. Kaya't hindi naging madali para kay Tatay Refugio ang maging haligi at ilaw na rin ng kanilang tahanan. Nung pagkapanganak sa niya, hindi siya normal, si Ryan. Pero paglabas niya, normal talaga yung ulo niya, normal yung kuha niya. Tapos sa burn screening, okay. Yung puso niya, yung lahat ng kuha. Pero sabi sa akin ng doktor, may sakit na niya hindi nakukuha sa burn screening. Kaya kuha mo na ganyan si baby mo. Mga isang buwan siguro na kuha ng asawa ko, para sabi sa akin, yung ulo ng baby natin, parang lumalaki. Dahil yung sombrero yung maliit, hindi na magkasya. Ang bilisan niya lumaki ng ulo niya, pina-check up namin. Tapos nakuwasan niya may severe hydrocephalus. Pagising niya sa umaga, dapat may patugtugin, patutugtugan ko na yan. Maglalaro na siya, tapos hihingi siya ng almusal, kain na, magkape na, gatas. Pagbusog na yan, nagkakanta-kanta na yan, nagsasabayan dyan sa radyo. Dyan sa, ilang radyo na nasira niyan. Basta abang hindi siya matutulog, huwag mong papatayin yung radyo. Pag pinatay mo, Tatay? Yan, yung nga, maiiyak yan. Sa hirap, talagang mahirap, pero wala kang Diyos, talagang gagawin mo. Siyempre sa mga anak mo. Minsan may dumarating din na wala siya. Nakakasurvive. Basta dasal lang. Basta ang importante yung malakas sila. Wala silang sakit. Kumakain sila sa oras. Nung sa buhay ko, pag mamahal mo sa sarili, mas dudublihin mo yung sa mga anak mo. Hindi mo sila pwedeng makitang naghihirap. Kumusta man po yung experience nyo kanina doon sa gift giving natin sa atin? Masaya. Yung pati yung anak ko, naging masaya rin ka. Na nakalabas siya. Masaya, may mga batang nakikita siya. Mga naglalaro. Masaya. Masaya ako. Alam niya, mahal na mahal ko siya. Ang kanya namang 14 na taong gulang na kapatid na si Fatima, ang nagsisilbing guro at mahalaga umano sa kanya na maturuan si Florin sa kabila ng kondisyon nito. Asa ng kilay niyan? Ilong, tainga. Ilong, bibig. Asa ng dila niyan? Sa din sa dila mo? Siyempre, sobrang saya, lalo na nung time na nakakalakad-lakad na baga siya. And ngayon, so, marunong na baga siya mag-balance, marunong na siya sumagot, na nasakto yung hindi na baga sa dati na
nakahiga lang siya, nakaganyan lang siya sa paglalaro na baga siya. Nakakaramdam ng lungkot, tsaka parang panghihinayang kasi baga din niya nararanasan yung mga nararanasan ng ibang bata, baga na nakakapaglaro sa labas, so yung naranasan ko ng bata ko, hindi niya nararanasan. Siyempre po, nagpapasalamat po ako sa Lord na kami po yung napili niyo. And sana, bigyan kayo ng Lord ng marami pang blessing para makatulong din sa iba. And sa programa, sana mas marami pa yung matulungan. Paulanan sana kayo ng Lord ng maraming pagpapala pa at biyaya na galing sa Kanya. Sa kabila ng hirap ng sitwasyon na kanilang dinaranas, positibo silang makakaraos at gagaling ang kanilang munting prinsesang si Florin. Kaya naman sa ika-10 taon ng pamaskong handog ng Piuduran Municipal Police Station, napili ng ating mga butihing kapulisan na maging benepisyaryo ang mga persons with special needs. Kung saan, kabilang dito si Florin. 60 PWDs kasama ang kanilang mga magulang ang nakisaya sa pamaskong handog ng PNP. Pinasaya ng mga clowns ang mga bata, napuno ng tawanan ang mga palaro at nabusog silang lahat sa masarap na pagkaing ipinamahagi ng mga kapulisan. Mas lalong naging masaya ang mga benepisyaryo nang matanggap nila ang mga regalo sa kanila ng Philippine National Police. Kabilang na dito ang mga bags, grocery packs, tsinelas, sabon mula sa Clean the World Philippines at marami pang ibang tiyak na magagamit nila sa pang-araw-araw na pangangailangan. Masaya, siyempre, nakasali si Nunoy. Tapos nabigyan ng mga regalo. Masaya din para sa amin, mga Duran na may natatanggap man kaming mga regalo. Masaya po kasi at least yung nabigyan nila ng chance na magkaroon ng party or maging masaya yung mga PWD. Malaking bagay po yun kasi at least, kumbaga, ngayong Pasko, naging masaya sila yung mga PWD, ang may mga anak na PWD, naging part sila ng party dito sa munisipyo. Thank you kasi napili nyo yung mga PWD bigyan ng gift ngayong Christmas. Maganda po, masaya para po sa mga bata. Nabigyan sila ng pagkakataon na ganito, kahit paano. Binigyan talaga sila ng happy din kami mga magulang, kahit lola po ako, na hindi sila makagalaw ng maayos. Sa ganito yung sitwasyon nila, okay lang po, masaya po kami. Gaano po na kahirap na mag-alaga po ng isang Ay, ganito po, 2 years old po ito, na-stroke siya. Kaya po, kahit paano, parang ginapasinsiyaan niya, hindi man siya makagalaw. Itong isang kamay niya, makahawak na talagang aasusuhin yung mabuti. Ay, nagpapasalamat din po ako sa kanila, sa kapulisan, kay Mayo, na nabigyan kami ng pagkakataon na binigyan kami nito. Parang kahit paano yung pagod namin, nabigyan ng kasiyahan. Nais ng Piuduran MPS na maipadama sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga batang mayroong special needs, maging sa kanilang mga mapagmahal na mga magulang, na ang tunay na diwa ng Pasko ay ang pagbibigayan at pagpapahalaga sa kapwa. Nag-start to way back 2014 kay Major Marian Fernandez, ng Chief of Police siya. Then pinagpatuloy lang po namin. So bale dalawang best practice to, yung pamaskong handog, 10 years na rin yun, then sinabayan po namin ng sapin sa paa. Masaya, magaan sa pakiramdam na makita mo kahit pansamantala, napasaya mo yung mga bata, lalo na yung PWD. So sana sa mga beneficiary, kung yung may mga matatabang puso dito sa Piuduran, welcome po. Siguro next year na, kung gusto nila na makabigay sila ng gift, gamitin nila ang PNP para maibigay sa mga person with disability. So plano namin by next year, PWD din yung beneficiary namin. Sana madagdagan. Matapos ang aktibidad, minabuti na rin ng aming team na ihatid na sina Tatay Refugio
Fatima at Florin sa kanilang bahay. Pasan-pasan ang anak, masayang umuwi sina Tatay Refugio. Upang dagdagan ang kasiyahan ng pamilya Tubong Banwa, binigyan din namin sila ng food pack mula sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Well, siyempre, salamat ako nakaabot ka madigdi sa mga grasya. Siyempre, pangtawid pamilya rin niya. Tulong pa rin niya sa amin. Salamat. Ayan po, thank you po sa Ako Bicol Tabang Ora mismo po.